Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi, sa muka, yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda.
Ang i-memorize yan, basic! Love Radio. Music. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning call and tits. Uy, butas yung bula. Grabe talaga. Umihi yun. Tawagin niyo na lang po akong Beth. Beth. Ang haba ng ihi mo, Bet. Nalalang. Yun ang basta. Aray mo. Single mom. Halinsang Iloilo. Nag-aobra po ako sa Japan sa isang food processing factory. Sumasilon din ako ng caregiver kapag day off ko. At bilang breadwinner, bawal mapagod. Lalo pat may anak ako at may nanay na pinapadalahan po sa Pilipinas. Ang tatay nitong bata na anak ko ay nasa kabilang bahay na. Sana sa kabilang buhay na lang. Galaw ka. Pero ganun pa man, corny ni Mang Kanor. Late reaction. Pero ganun pa man, siya pa rin ang dahilan kung bakit ako nakarating dito sa Japan. Bago pa po ako umalis ay nagkajowa po ako ng mas bata sa akin. Alalalala, no. 39 na ako samantalang si Miko ay 30. So 9 years lang naman, Tita Tanya. Ba't ka nag-explain sa akin, te? Basta sabi ko no. Tuloy mo na yan. Nag-uusap sila. Ngayon lang ulit ako na in love call and tits. Sa bata pati, sa totoo. Mula nung nagkahiwalay kami ng ex ko. Kapitbahay po namin si Miko at maski nung ano pa siya, bata pa siya, crush ko na yan siya. So dream come true pala, te. Bago pa man ako nag-Japan ay naging kami na. Wow, nang bababae yan, girl. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mamimiss kita pag nag-Japan ka na. Baka mambabae ka, ha? Di ako pa. Ikaw pa nga, Miko. Ikaw yung mas bata sa atin. Ikaw yung mas prone mambabae, manloko. Hindi porket- Sinasabi ko sa'yo, nga. Hindi porket mas bata ako sa'yo, ako na yung maghahanap ng iba. Baka ikaw dun, Ba't mo nakahanap sinabi ka na ng hapon. yun? Ikaw Ba't ako naman maghahanap eh? Nung naging tayo, dream come true ako. Ako rin Na-fulfill naman eh. yung greatest dream ko at ikaw yun. Kilig ka na naging tayo. Balikan nga natin yung dati, yung nag-aaral ka pa. Di ba magkapitbahay tayo? Ano yung hindi mo ako napapansin?
Papansin na kita. Siyempre, nahiya lang ako kasi siyempre, Magaling. Tinatrap lang kita eh. napapansin na kita. Nahiya lang din ako. Siyempre, ate-ate kita, pero Ate pala, nakikita mo pala ako sa ate. tinatawag kitang ate. Respeto lang yun. Pero, Teka lang, siyempre, natutuloy yung sipon ko sa kilig ko eh. ate-ate lang yun. Pero nung alam ko naman may gusto na rin ako sa'yo. Talaga? Nahiya lang ako. Talaga? Kasi baka Eh, di mo rin syem- ako magustuhan. Kaya yun. Pareho pala tayo ng iniisip kasi baka hindi mo ako magustuhan kasi nga mas matanda ako sa'yo. Halos magkaedad nga lang itsura natin eh. Talaga? Ang galing mo talaga magpakilig. Tsaka nga basta nung nakikita ko nga yung anak mo, sabi ko sana ako na lang yung tatay ng batang yan. Sabi mo yun? Oo, sinabi ko talaga yun. Oo nga. Galing mo talaga magpakilig. Malapit na ako maniwala sa'yo ah. Ay, hindi ka pa ba naniniwala? Hindi, Sige, feeling para ko maniwala ka, eto nasa, diinan ko pa ha. Diinan ko na, Masakit. Pero masarap. talaga. Nico. Beth. Mahal. Pag andun ka na, Naiiyak naman. Sunod ka na lang agad ha. Aayusin ko yung papers mo. Tapos, Sige. ayusin natin yan. Tapos lagyan natin ng yung bangko mo para magkaroon ka ng bank statement. Para makakuha ka ng visa. Ha? Kakaya naman, wag na. Try ko na lang sa magulang ko kung may mahiram ako sa kanilang pera. Baka sabihin na magulang mo, ako yung gusto magpapunta. Sila yung gagawa ng paraan. Hindi, gusto ko rin namang pumunta sa iyo eh. Siyempre, parang Ako nang bahala doon. Huwag mo nang intindihin yun. Kasi gusto ko magkasama. Ayaw mo ba magkasama tayo agad? Gusto ko nga. Kung mambabae ah. Hindi. Ito ulit eh, hindi nga. Baka maghanap ka ng hapon doon ha. Baka maghanap ka ng mas bata dito ah. Ako pa. Hindi, mas gusto ko ikaw. Promise. Kiss me dito. Lima. Love you. Kiss dun sa baba. Okay. He told me so. I know that he loves me. Call and Tits, miss na miss ko po si Miko. Sa sobrang pagkamis namin sa isa't isa ay magka-video call po kami sa araw-araw. Bawat galaw ko, bawat galaw niya, ina-update niya po ako at ina-update ko siya. At alam niyo po, si Uncle mo yung ka-chat, kinikilig. Ano yung chat mo dyan? Hello. Ikaw na lang. Hello. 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 Ba't mo dyan? Ikaw. Hello. Nag-e-echo pag ako. Ikaw na, ako na lang. Hello. Hello. Ayan. Hello. Rinig mo na ako. Dahil lang ha. I-loudspeaker mo yan Ayan, para ayan, marinig ayan. ng mga inggitera dyan sa kapitbahay. Ito talaga. Uy, salamat pala sa pinadala mo, mahal ha. Alin yung... Para ano lang eh, para tawag dyan. Ano ba yung pinadala ko? Nakalimutan ko nga sa dami eh. Di, natanggap ko na yung pinadala mong box. May
Oo, uy, tatlo May- yung Jordan doon ah. Uy, salamat. Tsaka yung Luka na pinadala mo, gustong-gusto ko talaga yun. May tatlong G-Shock doon. Gusto mo ng mga, ano ba mga watch na gusto mo? Kahit ano lang naman, di naman ako, pero kung may Rolex, syempre. Hindi, joke lang. Sige, hindi pag-ipunan ko yan. Uy, inaayos mo na ba yung mga, ano mo, visa requirements mo? Opo, mahal. Inayos ko na. Tsaka, busy nga lang ako kasi may liga kami. Kasama ko si paring Jojo. Naglalaro kami. Gamit na gamit ko yung sapatos at jersey na pinadala mo. Talaga? Baka maraming nag-cheer sa'yo na babae habang naglalaro ka. Wala. Kami lang nila paring Jojo naglalaro eh. Alam ni Maring Cheche yun. Nanonood yun. Binabantayan niya ako para sa'yo. Sino si Maricheche? Asawa ni paring Jojo. O baka si Maricheche may ibang ano sa'yo motibo Wala. Kumari ko yun. Ano ka ba? Tsaka, yun na nga. Sino yung nakatag sa'yo sa ano? Ay, sino yung nag-comment sa bago mong profile picture? Pinusuan niya, sabi niya, wow, ganda shoes. Sino yun? Ha? Si Glory yun? Pinsan ko yun? Parang wala ka namang kinuwento sa akin na pinsan mo. Malayo na kasi. Sinasabi ko sa'yo, Miko. Alam nga. Hindi, mahal mo ako? Oo, mahal kita. Sabihin mo naman. Mahal kita. What you Mahal wearing? lang. Gusto ko mahal na mahal. Mahal na mahal. Oh. Ano yung tanong mo? What you wearing? I don't wear anything. Yan ang gusto ko. Ang landi mo. Teka, check. Tangko mo. Ha? Check ko ha. Ala? Ba't may laman? Sinend ko na. Yung para nag-iipon na tayo para sa visa requirements mo, para may bank statement ka na. Ano? Nakakahiya naman sa'yo. Ayaw mo yata Gusto syempre. Tsaka, Love you. love you. Salamat sa shades ha. Pati perfume. Padala ka pa talaga. Nakakahiya na sa'yo Gusto mo tuloy. yung Ray-Ban na mayroong audio? Oh, ang ganda. Naka-Bluetooth na. Hindi ko na kailangan mag-earphones. Ang ganda nun. Thank you Dapat talaga. sa akin mo lang yung gagamitin Yung camera? Yung yung audio, baka may kakol ka na iba. Ba't naman ako may kakul? Wala. Sa'yo lang. Love you. Mahal na mahal kita. May Gusto kailangan kita. ka pa ba? Oh, pabili sana ako ng Aerox na motor eh. Magra-rides na kami lang pa rin Jojo eh. Kami lang pa rin Brandon. Ng Aerox na motor. Aerox? Oo. Kailangan mo ba yun? Oo, sa trabaho. Tapos, magre-rides kami para hindi ako para mag-focus ako sa nature. Magkano ba yun? 100 plus lang naman yun. Version Magkano 3. paghulugan? Huwag na i-cash na natin. Huwag na hulugan. Ha? Hindi mo pa maaayos yung mga visa requirements mo. Patali lang naman yan. Habang nandito pa ako. Bebenta natin pag nag-Japan na ako. Oo. O sige, isasend ko, bigyan mo ako hanggang linggo. Yay! Love you. Happy yan? Happy, love you. Baka nang bababae ka dyan, may sakay kang iba sa motor. Wala, isang helmet lang dadaling ko. Ay, baka may sariling helmet yung Aray babae. ko, wala nga. Love you. Forget about all. Kinalingguhan nga po ay napadala ko agad ang pambili ng Aerox ni Miko. Anong sasabihin ng mga lalaki? Hashtag Sana all. Hindi niya alam in advance ko yun, kaya panay OT ko para mabayaran ko yung salary loan ko. Hindi ko po makalimutan yung buwan ng April kasi birthday ni Miko yun. Pero pagpunta ko sa kanila,
Nice, sino yan? Magbihis ka at andyan si Beth. Ha? Oo, dito? magbihis ka. Hindi mo ba alam na uuwi? Hindi ko alam. Tao po. Nay! Miko, mahal. Man, andito ka. Ba't ganyan yung itsura mo? Anyway, Hindi pa ako nakapaglinis sa kwarto eh. hindi para kang may sakit. Ah? Hindi, okay lang. Kasi hindi talaga ako nagpasabi. Kasi isa-surprise kita. Kasi bukod dun sa Aerox, binilang kita ng e-bike kasi mahal pala yung yung gas ngayon dito. So binilang kita ng... Ha? May sakit ka ba? Bakit na nangyari sa mukha mo? Ba't tabingi? Ano to ba yan? Parang iba yan. Ano ba yung Migo? Parang parang mali ang nguso mo. Parang Yung Aerox, hindi ko... hindi balance. Ipa-wheel balance mo yung mukha mo. Yung Aerox pala, may... Asan yung Tara, rides tayo. Hindi ko na- Birth month mo kasi, di ba? Happy birthday! Hindi ko nabili yung Aerox eh. Anong hindi nabili? May sinesend kang picture na nabili mo. Binenta ko na eh. Ano ba talaga? Hindi mo nabili o binenta mo? Parehas. Sorry. Ma, ano po bang nangyayari kay Miko? May sakit po ba siya? Ba't parang di niya ako kilala? Isasabihin ako sa'yo, Bet, nagsashabu siya. Straight forward. Straight to the point. Ma, ba't mo sinabi agad? Alam, hindi sasabihin. Nguso ka lang, nguso dyan sa kanan. Ikaliwa mo para balance. Gano'n mo. Sabi na, yan. Para hindi ka maging asymmetrical face. Mahal. Totoo ba yun, Migo? Isa lang ko naman yun eh. Sorry. Pero, Bet, sasabihin ko din yung mga padala mo, relo, G-Shock, sapatos, ano pa ba, laptop, mga Wow. binenta niya din, yung mga, ano pa ba, bakit mo naman binilan pa siya ng e-bike, ibebenta niya yan, nagsasabu ang anak ko. Nabenta na nga eh. May bayar na agad. Iko, ano nangyari Sorry. sa'yo? Sorry. Tapos may sasabihin pa ako, may babae yan, 3. Ma! Ano nga, hindi ko sabihin na, awa ako sa tao. Single mom yung batang to eh. Hindi ko na Hindi mo matitiis. sinabi, Bet, na uwi ka pala. Eh kung sinabi ko na paganda ko yung pagsisinungaling mo, ayoko na! Kapal na mukha mo, Migo. Ginagamit mo lang ako. Dyan ka na! I'm sorry, Bet. Bye na. Metro's #1 Love Radio. Basic! S Manufacturing Corporation, ISO certified maker. Good morning! Welcome to Sabi ng friend ko. Ayan, basta mga Miko daw talaga. Ano yung tabing gusto? OA. OA. Good morning. Ay, thank you kay Miss Beth sa kwento mo. Grabe Thank you, daw, naging Miss Beth. bakla. Naging Grabe. bading daw talaga siya. Update. May mga hiram-hiram pa pala si Migo. Hindi na niya nabawi. Pati yung pinadala Pero niya. hindi na naging sila. Hindi na, siyempre. Naano na siya. Hindi, malay ko ba medyo tanga pa si ate. Hindi na. May ganun tayong face eh. Gusto niya Tanga daw pa rin. i-share nga para hindi daw talaga. Para makamove on na siya. Oo, para rin Well, totoo yun. para rin maging Once lesson. na-share mo na, ibig sabihin, hindi mo na babalikan yung tao kasi hindi pala, minsan pala share. Aray mo! Jopad, Zapla. Sana all pinagpala daw. Atilina Gaba, good morning. Si Herbert. Nagta-title sila, Oo. Cute. Si Calabeth. Ayan, Calabeth. Title, Bethin. Depende kay Tigas Tito yan. Ganyan ako dati magmahal, pang bakla.
Sobrang Pangbakla. bonding din ako. Kasi nga bilang yun yung love language ko eh. Mm-mm. Giving and receiving gifts. Pero past na ako ngayon. Like, what the fuck? Hoy! Ay, sorry. Kala ko podcast. Talaga mablock ka naman. Angela Cruz ng Camarin, Caloocan, good morning. Salamat. So, ano na ako? Ayun, bigay mo. Si Kajut Pino. Ayan. At si Madam Lorraine. Kol, ikaw ba? Ano ka ba? Bading ka rin ba magmahal? Ano ka? Bigay ka ng bigay kay Mama Jovi. Paano ka sa naman. kanya? Oo naman, Ano pagmahal binigay mo. mo? Kahit ano, surprise ko na lang. Katulad ng Mga flowers, mga tuwing ganun. kailan? Pabango. Tuwing kailan? Hindi lang naman pag kahit wala occasion, bibigay naman. Kahit wala occasion, bibigay naman ako. And, happy birthday pala sa aking asawa. Birthday niya ba? Birthday niya today. Happy birthday. Ba't parang Mami, pag I love you. asawa, hinihinaan. Dapat loud and Gagawan mo talaga ng issue! Isa ka pa! Happy birthday! Love you! Okay, back to Love ano na. you. Parang kanina, binibigyan ko naman siya. Balik tayo. Si Ma'am Lorraine Flores nakikinig pala. Another single mom story. Another day, another single mom story. Birthday pala ng ano ko. Happy birthday, love you. Happy birthday. Baluoy mo. Ang sarap mang asar. Morning. Ayan. Si Jess Galvez. Si Ate Lina, wedding nga, charot. Na isa din. Isa ka pa, Lina. Isa ka pa. Ayan. Good morning. Paring Jojo, si Maricheche. Jo. Every morning. Sabi mo, Jojo. Hindi Jojo. Jojo sa amin eh. Ito talaga, Jojo talaga. Hindi, alam ko naman, sabihin mo lang, Jojo. Ano lang, walang period. Jojo sa amin eh. Parang lolo. Lagyan mo. Ay! Bunganga! Aray! Wow! Bunganga! Paring Jo. Morning, Jo. Si Mads Che, good morning. Laging ba't palagi nanonood si paring Jo pag ganyan yung mga kwentuhan? Mama Maria, good morning. Si Uncle napipikon na. Kaya favorite ko siya asarin kasi Ayan. ano yan, asar talo si Ako, Jit Uncle. Noel Abindanyo, Kasi good isa morning. siyang Scorpio, napaka-sensitive. Elmer Lumasang, good morning. Para yan, ugali ng Scorpio, sensitive. Ang sarap lalo asarin. Judel, Kasi good ba morning. ganito yan si Uncle. Palit ulit! Uncle Bullis, good morning. Salamat. Yung pang ako, paano ba tumawa ng hindi nakanganga? Plastic talaga. Yan, shout out na sa mga naging bading din. Sabi ni Ma'am Beth. Hello sa'yo dyan, Ma'am Beth. Thank you. Oo, sa yan. Pero hindi ko na kwento. yun uulitin. Promise. Pwede pa lang ma-reverse yun. Pwede pa ma-reset. So, na-reset mo. Na-reset. Oh, si Yabin, Tsaka good dati morning. madali kong ibigay yung words of affirmation. Ngayon talaga, no na. Di Parang na. yung mga words ko, precious na yan and expensive. So, dati gusto mo marinig na mga I love you. Hindi ko ayusin mo marinig. ganun. Binibigay ko Ikaw siya. nagsasabi, Oo, oh. oo. Pero di mo ba gustong marinig din Hindi. in return? Basta ikaw nagsasabi. Ayoko din makarinig. Kasi narinig ko na yan kay ano eh. Ang haba pa nga eh. Tapos 2 days pa lang, may iba nang dinadala sa... Charot. Aray mo! Sabi si Tigas Tito, Scorpio Nights plus Capricorn Hub. alam mo talaga. Oo. Ano bang sign mo, Brandon? Ben Anong sign Padilla, mo? hello sa'yo. Si Boyet. Yan, Virgo. Tama naman, obvious Wangbo. naman yung sa pananamit. At Nathan. paano magtrabaho si Boyet? Alam mong Virgo siya. Paka-organize, naka-schedule, di ba, B? Alam yung Virgo. gagawin mo. Tama, B, tama. Si Uncle, ganito yan. Guys, tapusin na natin to guys, yung programa guys. Bago matapos ang Pag lahat. pinansin mo yan.
Nagsalita, guys. Nagsalita. Oy, hindi ako matampuan. Merong isa dyan. Hindi masakit sa imo. Lalamunan niya. Derek Agito. Hello sa Leo! inyo. Oh, center of gusto niya siya yung center of attention. Kaya pala talagang... Oo, kaya pabida yan lagi. Kaya siya ganun. And that Kaya explains bida siya sa why. ano niya, sa... Bida sa porn. Hindi si Babe ba yan, Babe? Sa? Sa Okay, mahal. babe. Oo, gusto niya pinapansin siya gano'n. Kaya gusto niya nagko-comedy siya lagi. Kay Babe, kay Ganon. Babe. Okay, babe. Aray mo! Aray mo, pakak. O, dali sabihin niyo yung star sign niyo. Dali, huhulaan ko kung ano ugali niyo. Nathan Escalon, happy birthday sa'yo. Happy last birthday! Ayan, hand sign daw ni Tigas dito. Hansi. Napakabastos mo talaga. Derek ng Calgary, Canada. Hello sa inyo dyan. Ate Janice Virgo, Josapat, ayan. good morning. Aquarius. Naku po, umiiwas ako sa mga Aquarius. Although si Nene Aquarius siya. Salamat. Libra. Freddy Lochana. Capricorn. Oh, hello sa mga co-Capricorn. Si Riel Torrejos from Mga Valenzuela. disciplined, ambitious. Mukhang pera. Wala si Paring Riley. Paring Riley. Nahuli. Aray! Nahuli si paring Riley. Paring Riley. Aris, oy, ano ngayon month ng mga Aris ngayon. Oh, ang dami mo. Leo. O, di ba? Pogi ni Uncle. Call, tingin nga. Tama na, maluoy mo. Ako din po, di na maulit pagkabading ko magmahal. Olats, di ba, Tita Maria? No. Libra. Mama Mars, hello. Libra is emotional. Hello, Miss Mars. Hello, Attorney K. Good morning. Emotional. Leo daw, pero 2 years na siyang virgin, sabi ni Brandon. Pag ba nagkaanuhan? Capricorn, yun nga po, disciplined, ambitious, introvert, madalas introvert. Ganun. Yun lang. Cute po ni Uncle pag silent treatment na siya. Ayun yung siya, napikon na siya. Ayan. Di ba naalala nyo dati? Bernadette, hello. Palit ulit. Gemini. May Gemini, May Gemini. Red flag! Wow. Ang Capricorn, Red flag! hindi. Hindi. Alam Bakit? yan ang Bakit lahat. ba si Gemini? Alam yan lahat ng ng mahihilig sa star sign sa sa horoscope na Bakit si isa sa Gemini? red flag Gemini. Bakit? Two-faced sila, minsan three-faced. So hindi mo ma-identify kung sino ang totoong siya. Gemini? Yes. At saka siya talaga, people pleaser. At saka babaero. Sobra. At Gemini? sobra. Hi, Gemini. Promise. Ganun ba yun? Alam mo kung bakit tatay ko Gemini. Aray mo. May kuya akong Gemini. Pati kuya mo? Si Clyde Gemini. Aray ko. Lahat yun, babaero na sinabi ko. Tapos yung mga kakilala ko pa, Gemini. Si Kiami Aquarius. Aquarius. What? JB, San Isidro. Sagittarius, adventurous, go get, labas ng bahay. Gusto galing ng gala. Life is short sila. Ang sabi ni Tigas Tito, cancer na lang pala. Wag! Namili ka pa. Scorpio, yan, mga sensitive. Virgo, favorite ko din talaga Virgo kasi na-attract ako sa neat and cleanliness nila and pagiging organized. Ayan. Ganon. Kasi nga pareho kami, nakarelate kami pareho. Asawa niya daw Gemini, di naman daw babaero. Ang Disney, alam mo sabi lang, ni Disney, ang asawa ko alam yun mo na yan. lang. Asawa ko Gemini, di babaero din. Yes. Ayun. Kaya oras na para mapraning ka.
Ay, huwag mo nang idamay si... Leo, yun nga, gusto nila sila ay center of attention. Basta, pabibo, tas pag tumawa ka, akin Oo. ka. Hindi, Oo. si Gemini yun. Si Gemini. Center of attention. Gusto lang nila sila yung gagawin ko lahat para Pisces. ako yung center of attention. Si Gemini yun, yung people pleaser para makuha ka niya. Ganon. Okay. Oh, di ba? Dagang salamat, Umiiwas sa guys. Aquarius kasi may ex ako na Aquarius. So parang hindi ko, sobrang nahirapan akong i-gets yung ugali. Tapos pag ayaw niya. Tapos parang i-disregard niya na lahat ng plans niya before. Parang ganun. So, nakikita ko naman kay Nene, ganun siya. Pag umayaw siya, umayaw. Year of the Rabbit. Gusto mo nangangagat. Gusto talaga yung rabbit, guys, para mabilis. Sabi nila, babaero ang Aquarius. Actually, babaero lahat ng lalaki. Nadamay na naman, guys. Nadamay. Bye-bye, Bye, guys. everyone! Guys, salamat. See you! Send your stories. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po.
Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Oh, Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagbalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Kundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang magtitikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katanong. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Pinakita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa...
sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. Anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot, Kami ay nagkakaisa. ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Carsoncillo. Obrief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Sige. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos Hindi, lamang. loko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, ka! Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng kami katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor.
What can I say? Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasbi. Tanya! Chinita! Ang Dagol! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa ating Sino Ako? Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, ay naghahanap na ng alternatibo ang mga Pinoy. Tubig. At dito na naging viral ang isang estudyante mula sa General Santos City nang makita siyang nakasakay sa isang kabayo. Habang papasok sa kanyang paaralan, ang nasabing agricultural student ay gumawa lamang umano ng diskarte para makabawas sa gastusin sa gas. Ayon pa sa uploader, bihira lang umanong makakita ng mga kabayo sa pangunahing lansangan sa General Santos City. Ayon pa sa gobyerno, wala pa naman daw krisis sa langis. Naniniwala ba kayo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako pinaglihi ako sa kabayo eh. Kaya pala may buntot ka. Aray mo, Dax. Yung kabayo, Dax. Joke ba to? Gabi talaga guys. Oy, shoutout sa mga pumipila dyan, naghahanap ng alternatibo. Kaya nga Tulad ng eh. itong estudyanteng to, nagkabayo na lang. Kung sakasakali man, Tita Max, na talagang maubusan ng gas, ano bang alternative ng isang Tita Max? Kunyari, di mo na mapatakbo muna yung yung SUV mo. May I guess hayop pa bike. kayo? May hayop pa kayo doon? Bike? Oo, yung ex ko grabe sa sobrang... Aray! So, sasakyan mo ulit yung ex mo? Kasi hayop. Tinanong mo kung may hayop ba kayo. Sabi mo. Hindi, bike. Bike. May bike ka, may... E-bike. E-bike. Kaya lang, di ba, dati ang allowance mo, time allowance papunta sa work ay 1 hour. Ngayon, 4 hours na kung e-bike, di ba? Tapos, ang daan ko, service road. Kasi bawal ako, baka hulihin ako sa hindi ko madaan sa cleavage yung yung Aray enforce. mo!
So, 4 hours service road. Service road. Pero alam mo Tapos ba, may charging sa gitna. Kasi malulong. Uy, may e-bike na, may solar, may ganun. Tapos, ang problema nga ngayon, nagtaasan na rin yung mga presyo ng e-bike. At Well, saka, it's in demand their kasi chance. sila yung mga hybrid na Pero mura pa sasakyan. rin. Kumbaga, nagagawan talaga ng paraan. For me, magagawa ng paraan yan. Yan. So, kung may hayop man dyan na pwede nyo sakyan, pwede Ano pa maging ba? alternative Pwede ba ang yun. pusa? Pusa? Oo, tinanong kami. May pusa kami, pwede ba? Yung pusi sa amin, di ko sinasakyan yun. Wag yun. Wag. Pusa nga. Aso. Tinanong mo kami ayop Aso. Ano? Wala na bang Maglalakad ka, sabay mo na yung walking mo na rin yung aso di sana mo. ikaw na lang, di ba? Pinagod mo pa I yung guess aso. ang mga animals lang na pwedeng alternative Kalabaw. sa ay kalabaw at kabayo. Baka. Kambing. Kambing. Naligaw yung kambing. Kambing pwede, kaldiritasin mo na lang. Hindi, kabayo talaga kasi may sense of direction. Oo. Tsaka yun, sinasabi na para kang dugong bughaw pag nakasakay ka sa mga kabayo. Di ba yung mga K-drama kasi, di ba kabayo sila Oo. Si Sidi. Sedi? Sidi. Ang munting prinsipe. Si? Di. Sedi. Sidi. Pares lang yan. Oo nga, no. Yung mga kabayo na yan. So, Ikaw, Col. bike. May bike ako. Bike. Bike na lang. Bike. So, Ayun, inisip maganda ko yung nga, bike. try ko mag-bike kaso malayo din. So, parang Malayo din eh. mag-a-adjust So, 3 ka rin hours sa din. oras mo. Tapos Parang pagdating mo dito, gas-gas yung singit mo. Petroleum jelly ka sa singit. Ay, oo. Para hindi Gas-gas magasgas. Kasi syempre yung itlog mo sasangkalang mo doon Ay! ano. Ang agaga! Anong oras ba sinasabi ang itlog? Umaga, di ba? Almusal. Sa Tapsilog, oh. Shout out na lang. Di ba, syempre mababasag, bumili ka ng sandusena. Tingnan ko hindi mabasag yun sa pagbabike, pag bumili ka. Saba, yung itlog. Yung aso. Ay, yung aso. Grabe talaga, guys. Yung sabi ng aso? Sabi ng kabayo. Kabayo. Iba na. Sabi ng kabayo. Sabi ng estudyante. Bakit estudyante? Papunta siya sa school Yung estudyante. Yung kabayo. Naka-uniform Yung estudyante. Yung kabayo. Uy! Sana all. Naka-Jordan Yung estudyante. Yung kabayo. Uy! Uy. Dax. Yung kabayo. Yung estudyante. Bad. Yung estudyante. Ikaw. Bad ako? Pag siya magsabi ng Dax, guys, hindi siya bad. Ako lang, guys. Dahan-dahan lang. Kasi duck siya. O, tignan mo. Sa gitna man ng basic! mga saglit. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo ba? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ah, ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang... pupunta sa OORAJ. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulagi! Sinasabi? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulagi! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Sarap! Wow! Ay, Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Ang aking nalangalay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Mga
Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangongopya. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Kinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang
Kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Wow.
Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! go! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Nilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Bumuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. Ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala na More, wait lang ha. Okay. May spoon And na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga. Next is... Okay. Panaharap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like Sumama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ibig sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left.
move to the left. Lower. Sorry, no. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na? Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag. Ito Okay, na. pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, Gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Last! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Durugin na naman. pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, labas mo na itong galit mo kay DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandito sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In the... okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki ng kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Haha! Again, Josie songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Ay! Hindi halo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silica packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one. Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Diba, sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya.
Sabihin mo, handa mo ako ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto.
Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali na, dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal mo ako nito, ma. Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh.
Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. Ang Call Tagol Tita Tanya Chinita Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Congratulations! Wala, hindi ko mapilit. Congratulations! Kasama mo na naman ang side chick mo. Ay! Congrats mo na yung winner! Ay, hindi na pala. May winner pala sa Love Knows No Boundaries na hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity! ACS! Congratulations sa babaerong Joyride Car Driver! Mantakin mo kahit babaero ka, nanalo ka. Swerte mo, favorite ka ni Lord. Kawawa naman yung mga winners natin. Bakit? Ha? Flex yun eh, na may babae Kawawa sila. na may gas, yung mataas yung okay. gas. Isa ka bang Joyride Car Driver? Buti naman alam mo. Sino yan? Congrats, Andre Von David! Congrats, Andre Von David! Ay, Andre Von David baba. Diyos ko, pangalan na pangalan pa lang. Talagang maraming pinaiyak na babae. Andre Von David na isang Joyride Car Driver. Andre na Von pa, David pa. Oo, naku talagang triple bingo na ikaw ay babaero na nanalo pa ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries. Bakit may tinitigas dyan? Si David yun. Si Andre Von. Andre Von. Congrats! Paano i-claim ang kanor? Antayin mo yung tawag ng staff ng Love Radio at sa mga hindi pa nagpalista, palista na sa aming himpilan sa MBC Media Group Building, Pasay City. Yes! At paano naman sumali? Napalista nga sila.
Tapos Sinabi paano ko na eh. sumali? Paulit-ulit sinabi ko na. Hindi nakikinig kasi ng bababae yung isa dyan eh. Ay, naku, shout out ka. Okay, good morning. Yan sa palengke sa may Blooming Treat. Daghan kayong salamat. Salamat na lang. Sa lahat. Pati yung vulcanizing shop daw dyan, naka-tune in sa Love Radio. Salamat na lang. Gusto ko yung bagong sa bed lahat. natin, call sa greetings. Wag na yan, paso na yan eh. Yung, yung... Pwede bukas yan? sila mag-suggest kayo Hindi, talaga. kasi ganun dapat. Kapag nakaisip kayo ng idea, sasabihin nyo at gagawin nyo agad. Ganun ang ano yan. Sige, technique ko sige. sa inyo para maging successful kayo sa life. Gusto ko ng malunggay pandesal. Ito, sige. Sige, pagbigyan natin guys. Okay, larga. Let's go! Di ba? Yan. Malunggay pandesal. Mag-shoutout na kanta ng kanta eh. Intro pa eh. Wala, bastos ka. Intro pa guys. Malunggay pandesal. Eto na. Babatiin ko na si George Garcia ng UV Express, biyaheng Fairview at Moa na sabi nila ay sana ko, guys, Watson Lady Tirador ng Watson Lady. Salamat na lang sa lahat. Gusto nyo ba yun guys? Sabayan nyo guys. Ang bilis kasi guys. Magkano mo Salamat lang? sa lahat, Magkano mo lang guys. mga 10 kph lang? 10k, Si Lina Gabaw palagi naka-tune in. Salamat na lang sa lahat. Ay, ang hirap na guys. Tilibit Lina Piñapor. Pati Gabaw. Ganon. ang driver, si Salburo. Ang konduktor, si Patricio. Na mga bus driver sila. Biyahe papuntang. Hindi ko alam saan ang biyahe nila. Talaga pag matanda, hindi niya PHX. alam yung rap mo. Ay, ikaw naman. Beat! Beat, i-up mo muna, tapos papasok ako. Ito pa ang babatiin ko ng mabilis, happy 19th anniversary sa Masville Community Doppler. Led by GT Tatakanor. Salamat na lang sa lahat. Break it down. Ay, yung mga bahing PTX pala yun. Mag-rap ka. Biyaheng PTX pala ang bus na sinakyan ni Ate Lilibet. Yung iba, nalaki ang mata. Habol pa yan. Ha? Eto, salamat na lang sa lahat. Meron pa? Pabati po. Ang tagal. Sal. Ano sal? Ayan na. Guys, di ba man nakainom ng gamot, guys? May maintenance ba kayo, guys? Nakalimutan nyo ba yung maintenance? No. Hirap pala, guys. Ang hirap. Pabati po kay Jan Lopez ng happy birthday po. Number 1, babaero po yan. Sabi ng babaerong si Arlan Manlangit. Happy last birthday sa iyo, Jan Lopez. Salamat na lang sa lahat. Guys. Kaya pa ba guys? Kaya pa yan. Sige, go! Wala na. Wala na pala eh. Pabate. Meron Happy 49th birthday kay Eliasar Virtudaso ng Bulacan Overbird Drive. Salamat na lang sa lahat. Sa nakikinig, salamat na lang Sa lahat. Bukas po magsama-sama. Beat. Bukas, sama-sama tayo mula alas 5 hanggang alas 9. Di ba alam mo naman yon? Alam ko yun. Ano nangyari sa kanya? Susunod na, dear love, si Kunyo Bicolano. Alam niyo ba na siya na susunod? Hindi niya pa alam. Huy, Kunyo, saan ka na ba? Hindi mo alam na. Ikaw na yung mapuprograma? Ay, alam niya pala yun. Hey Jun na, Hey Jun. Hey Jun. Hindi, Hey Jun, sabihin mo lang. Si Uncle din nagrarap. Si Makanor na bahala. Salamat guys! Nakasama niyo po Uncle
Dagon! Tita Max, Sonia Chinita. With Mang Kanor sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!